Ano na yan, buwan pa lang mga 5 o 6 na buwan. 6 months pa lang naipitan ng ugat. Pero ngayon ay, kanina, bago pa kasi simulan, hindi ko kasi napansin yan, pero ikaw, alam ko naman hindi ka nagsisinungaling. Gano'ng kataas yung inaangat lang yan? Ano yung sa may tiris mo, ganyan siguro oh. Hindi, yung naipit ang ugat mo hanggang saan lang ang kinakaya ng angat ng kamay mo. Andiyan lang. Hanggang pag ganyan ko lang, bago maitas ko inangat. Inaangat mo na. O ngayon, walang angat, ay walang katulong. Naangat na, di ba? Hindi ko ito maihot una ng mabigat na nito. O, sabay mga dalawa. O, di ba? O, di ba? O, salamat, Nay. Thank you so much, Nay. Salamat, maraming. 6 na buwan pa lang yan, Nay. Ipitugat lang yan, Nay. O, salamat. Thank you so much. O, shoutout mo muna na yung asawa mo, Nay. Gabi na yun, nasakit yan. O, shoutout sa mga taga Santa Rosa, Laguna. O, shoutout mo yung taga Bicol, Nay.